Ito ako pagkatapos ng mahigit 120 kilometers. Hindi na makatayo, nanlalambutan tuhod. At bawat tangkang tumayo, parang bibigay ng katawan ko. Ang masakit, 20 kilometers na lang sana at tapos na ang ride. Paano ba naman kasi? Oh my goodness, what was that? I tell you, it was Teddy Pogacar coming up alongside. He's now got a bike lane. Ito ako nung medyo maaga pa sa ride. Ganadong ganado. Kala mo naman mauubusan ng kalsada. Kahit sa mga paahon, tira lang ng tira. Kala mo naman nakikipagkarera. Tapos may ahon pa sa Mount Samat. Yan tuloy dahil ayaw pawat ng umaga. Ayun, nahirapan ng pauwi na. Sakto napakainit pa. Init! Sakit sa ulo. Plus pag na. Takbong bentre lang kami dito sa likod. Hanggang sa hindi ko na kinaya. Last 20 kilometers na lang at kinailangan ko na magpahinga. Sobrang nanlalambot ang tuhod ko. Hindi ko na maitayo. Kahit nakaupo, ang sakit ng buong katawan ko. Kaya hiniga ko na muna. Naka 120 kilometers na rin kami noong mga oras na yan. Konti na lang talaga at patapos na. Ang dami na rin naganap mula nung nag-ride out kami ng alas 3 ng umaga. Master. Ngayon na sempla. Sino? Ba't mo kasi tinulak, Master? Okay ka lang? Pag tama niya, ito tumama. Grabe yung init. Grabe. Hinga, 13% grade yan. Kami bitaw. Oo. Matatapos ko ba ang epic ride na ito o magtatapos bilang isang epic fail? Paano nga ba ako makakabalik kung saan kami nagsimula? Let's go! Tukod tayo. Good morning mga kapotpot. Nandito tayo ngayon sa Sarap Magbike sa Pampanga. At ngayon ang ating Yaya ride dito sa Mount Samat. Taga saan kayo, Master? Piñas. Talaga? Laguna, Muntinlupa, or sa'yo malis? Quezon City. Sa Del Monte. Sa meetup, tinanong ko muna yung ilan sa kanila kung saan pa sila nanggaling. Akala ko naman mga taga Pampanga rin tong mga to. Yung pala, pare-pareho kaming mga dayo. Karamihan mga galing Bulacan, Manila at bandang South. Meron pang ang galing Laguna. Pagpatak ng alas 3 ng madaling araw, nag-ride out na kami. Kapansin-pansin na hindi ganun karami ang sumama ngayon kumpara sa mga dating Yaya ride na palaging lampas 50. Nasa 30 lang kami na nag-ride out mula dito sa Sarap Magbike sa Pampanga. Pero maya-maya, marami pa magjo-join sasama sa ride natin bandang Lubao at sa may Bataan. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y Dito na tayo sa downtown San Fernando. Sa looban na magiging daan natin ngayon para makaiwas dun sa mabibilis na malalaki sasakyan. Last na nag-Mount Samat ako siguro mga 2 years ago na yata. Hindi ako dito sa loob dumaan dun sa labas ha. Sa Olongapo-Gapan Road. Mas maluwag kalsada pero yun na. Mas mabilis mga sasakyan. kasama man ang mga tropa o kahit Taga saan ka? Valenzuela, mas. First time mo sumama? Second time po. Ano una mo? Sa Tour de Padis po. Ano pangalan mo? Raymond po. Mas. Raymond. Taga Pandi po. Pangilang beses mo na sumama? Ngayon pala po. First time mo? Ano pangalan mo? Accent po. Kilala mo si Slash? Hindi. tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata at kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo pag tumatagal, di mararamdaman ang pagod. Parang first time tong Yaya ride na ganito ka konti yung nag-join sa atin. Medyo nakakapanibago na yung isang dungaw mo, kita mo na lahat. Hindi ko alam kung dahil maulan kagabi o nag-uulan sa mga lugar nila. Dahil sa looban kami dumaan imbes na sa main road kung saan maraming sasakyan, medyo hayahayang padyakan namin dahil halos solo namin ang kalsada. Ang naging ruta namin ay sa loob ng Bacolor, Guagua at Lubao, Pampanga. Wala kaming nakakasabay o nakakasalubong, kaya kahit hindi kabilisan ng pacing namin, mabilis naman kaming nakalayo. Kaya lang napansin ko parang kumonti agad kami kumpara sa dami namin nung unang nag-ride out kami. Hindi ko makita yung ibang kasama namin. Yung pala, nagkaroon na ng minor accident sa likod. Saktong-sakto ang takbuhan namin ngayon, 25 lang pacing.
Hindi kagaya nung nakaraang ride namin yung Clark City, grabe yun. Parang karera takbuhan, kore-korenta. Nasa looban pa rin tayo. Ba't nang guwago na to? Wala si Batman, no? Si Batman. Hindi pwedeng mahuli eh. Naka-e-bike yun eh. Ba't nawala siya? Diba, alam niya na mapapuntang Mount Samat. Oh, ilan lang kami rito. Nabawasan pa pala yung lagay na yun. 4:06 ng umaga. Naka 21 kilometers pa lang. Supposedly, dapat after 30 kilometers ang ano hinto eh. Kaya lang eh, nawala si Batman. May inilalayan daw, may sumemplang pala. So, antay tayo rito. Mabilis lang. Saan tayo? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayara, master. May nasemplang. Sino? Baka kaya umano ka, malambot din siguro pag ligaw mo. Saan? May tama? Ba't mo kasi tinulak, master? Hindi ko tinulak kasi. Ano ka, master? Ano nangyari sa'yo? Oh, nag-makeup ka pa. Ikaw talaga. Okay ka lang? Hindi ka nahihilo o ano? Hindi po. Hindi? Ay, anong punasa mo dito, para malaki ba yan? Maliit lang? Maliit lang? Gusto mo lakihan natin? Wala na rin nakadita pan. Lasa, meron din lasa. Yun. Prepared si master, oh. Ay, ito, may patch kit dito. Meron din. May pantapal sa ano. Palagyan lang kahit betadine lang, hindi na ano. Kasi nagasgas eh. Pag tama niya, ito tumama eh. Buti hindi ano. Kiss mo na, master. Kiss mo na. Okay, yan. Buti kasama si Ariel, oh. Sir. Ha? Pangalawang customer. Oh, baka may magpapa-overhaul. Buti na lang meron tayong kasamang may dalang first aid kit. At eto, sumama si Ariel, ang mekaniko sa Sarap Mag-Bike Shop. Kaya may nakakatulong tayo sa ganitong aberya. Okay, nakapag-regroup na. Another 20? O another 30 na? Sa Layak, may mga join daw sa Layak, sabi ni Ilang kilometers yun? mga 18, kulang 18. 18 lang? Kasi pwede rin. So 50 kilometers na lang pala, tapos aahon na. Ay hindi, less than. Bali ano to eh, yung ride natin. So dito, simula Patag, tapos banda ron sa unahan may rolling hills. Tapos last 7 kilometers, yun yung ahong papuntang Mount Samat na gagapangin natin. Ito, maluwag na itong kalsada to. Pagkatapos sa looban, sa main highway na kami. Dito marami na kaming kasabay na mabibilis sa sasakyan, lalo pat maluwag na ang kalsada dito. Nakapag-regroup na rin ang lahat. At sa huling bilang ko, umabot kami ng 30 lahat. At may mga ine-expect pa kaming magjo-join bandang unahan. Hindi lang namin alam kung ilan. Marami sa jumoin dito sa ride to, mga madalas na natin nakakasama kaya kilala natin. Tulad nito, isa si Pipito. Ilang taon na rin natin nakakasama to. Sarap mag-bike! Ito, lagi natin kasama to, si Master Nino, di ba? Master Nino. Lakas din to eh. Eto rin, si Master Noy. Bala ko na, sarap pa yan. Pala kayo. Ako na, ano pa. Si Master Noy na kami ni Belo. Eto, pagka kumarga to, mahina ako renta eh. May dala pang joke yan. Time check, 4:47. Nakaka 32 kilometers na tayo. Ito, Bataan na ba to? Dinelokihan? Ah, tama, Bataan na nga. Welcome to Bataan. Nakita ko ron, kahit madilim. Pero malamang sa camera kita yan. Dahil maliwanag tong Insta360 Ace Pro 2. Oh, andito na agad tayo sa simbahan na to. Bakit galing nga pala tayo sa Mag-Bike sa Pampanga lang. Kaya lapit na lang ito simbahan na to. Maya dyan sa unahan, rolling hills na yan. So ano, rock music pasok, tapos ahon, rock music pasok, ahon.
Parang mala New Park ang dati ng ahon na to eh. May mahabang lusong, kas mahabang buwelo ahon. Tara, Master! Tara! Good morning, good morning! Oh, meron pang mga magjo-join. Mga taga dito sa Bataan. Pagod! Nakapagod yung Rolling Hills. Dumoyin sa atin sila, Master, mga taga Angeles, no? Eksakto, anak! Haba talaga ng mga Rolling Hills dito. Masarap lang dito na bebeluhan mo. Kaya hindi masyadong pagod. Pero marami. Buti na lang maaga tayo. Kung tanghali, ang hirap dito, mainit. Bukod sa hindi pa ganun kainit dahil maaga pa, hindi pa rin ganun karami ang mabibili sa sasakyan. Kaya naman sinamantala na namin at kanya-kanya kaming nagratratan. Ito, bayan na to, ang daming establishment eh. Ang daming kainan, fast food. Ano nga ba to? Balanga ba to? O tama, balanga nga. Balanga nga. Galing dito, aninag ko na, ayun, no? Kita na yung cruise, medyo foggy lang. So hindi ko alam kung kita sa camera. Pero malapit na tayo. Nakaka 58 kilometers na eh. Malapit na nga. Nung last na napunta ko, ito naging palatandaan ko eh. Itong All Home. Pagkatapos itong All Home, meron siya sa unahan, flyover, tapos kakanan tayo sa ilalim. Ito na yung flyover, kanan tayo sa ilalim. Ito na kayo nakahabol. Nag-drone ako eh, akala ko habol ako kayo. Kain muna. Sige. Oo, hindi pa natin mga kasama natin. Natin natin. Sila Hari na una? Wala pa. Nasa likod ba? Akala ko nauna eh. Oo. Akala ko nasa unahan sila. Hindi, parang may naunang dalawa kanina. Wala na akong natatanaw. Wala na? Pinapakita na yung master sticker niya nakuha niya noong Yaya Ride sa New Clark. Ito sir. Yun yung may sumemplang. Yung may sumimplang Sa Kalusong. sa Cobia. Medyo nakukompleto na tayo. Break time muna dito sa 7-Eleven. Papasok na tayo dyan sa may looban. Halos nandito na yata lahat. Tayo lang natin pahinga, makakain. Morning, Master. Galing na po ako doon sa Mount Samat. Ganun ba? Opo. Akat ka ulit. Di na po. Nakakala po kayo. Time check, 6:33. Nakapag-regroup na kami, mukhang nakompleto naman. Master! Ano kayo sabi ko? Ayun, mukhang nakompleto na kami, nag-regroup. Nakakain na rin lahat. Ito medyo alala na siguro. Kanina kumarga ako kasi akala ko nasa unahan yung marami. Yung pala yung marami nasa likod. Ayan yung bundok na akitin natin, no? Hindi lang kita pero pagka clear day, kita na dito yung cruise eh. Pero ngayon since medyo foggy, hindi natin siya makita. Hello! Medyo relax na lang itong takbuhan dito. Lalo mamaya sa pag-ahon, sigurado kanya-kanyang gapa, kanya-kanyang pacing. Kanina rolling kanya-kanyang karga naman dun. Ang bibilis.
Saglit na lang to, siguro mga 7:30, alas 8. Nasa taas na tayo. Tapos uwi na. Ito na yung likuan. Dito na magsisimula yung 7 kilometers na ahon. Mukhang mga sabik na sabik sa ahon yung mga yun ah. Pacing. Pagka ganun puro ahon, 7 kilometers, mahaba yan. Buti mag-aga pa, 7 o'clock. Alas 6:52 pa lang. Mamaya mainit na araw yan. Pwede na tumukal. Buti na lang, di pa mainit oh. Kung may araw na yan, GG tayo dyan. Keep forgetting how to make it numb before it's already gone. Full of post-its in the ceiling of things I'd like to follow through, but I hold on. A visionary sunlight shows an empty room. Long for what's to come. Grabe. 30% grade dyan. Hingal. Tukod tayo rito. Wala si Papi Hari. Already gone. Looking back to soon as how Oo. did the moment even make it past the room. Mister, Picture po. The next stop. For what's to come. Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Looking back to soon as I know. putek. Putek na putek yan. Moment even make it past the room. Ayan na. Ayan na, mas mataas pa. Ay, pag na. Pagod na ako. Grabe hingal ko rito. Taas na to ah. Pahinga. Good morning. May video pala tayo eh. Meron yan. Sarap na ka-MTV oh. Pagod na po. Tukod tayo. Yung iba nasa unahan na eh. Nalakas. Kami dito lang kami. Easy lang. Take the step. You don't have to wait. Lose that breath. You don't gotta change. Stay on the road.
choice. Just let it be. Stay on the road, won't you? Stay on the road, you're doing fine. Konti na lang. Konti na lang. Kaya mo yan. Yan na, recovery na. Huwag kami bitaw. Last 2 kilometers, sabi sa muhon. Kung di ako nagkakamali, ito na yung last na 5. Second to the last kasi may isang matindi pa dyan eh. Sakit. Masakit. Isang ano na lang, siko na lang. Oo nga eh. Kaso yung siko, nakakatakot eh. Hindi, tutulak ko na yan. Dapat naka-smile. Dapat. Smile. Yeah. Hale! Dito na tayo sa huling siko ng Samar. Pinakalas na yan, tapos andyan na, pagliko kong kaliwa dyan, andyan na yung cruise gate lang pala. At dahil pangat to, medyo gagawin tayong konti, pero bahagya lang. Let's go! Master, sigurado na yan. Oo. Okay, good luck. Gas na. Shit. Init. Ang battery na sa siko. Itong battery. Sino ka nagkatay? Ha? Sino nagkatay? Kakapot-pot natin yung taga-Baliwag. Mga kapot-pot tayo taga-Baliwag Kaya tayo nagpa-yaya ride dito para makita natin sila. Dahil masyado kami marami at hindi naman pwede ipasok ang bisikleta sa loob ng park, tumambay na lang kami sandali sa labas. Konting pahinga, konting kwentuhan, tapos bumaba na ulit kami. Hindi na rin kami nagtagal para hindi sana abutin ng sobrang init ng tanghali pag-uwi. Pero kahit ganoon ang ginawa namin, abangan nyo kung gaano katinding init ng araw ang dinanas namin pa uwi. Lubao. Angeles. San Fernando, Pampanga. San Jose del Monte. Dinalupihan. Oh. Shoutout sa asawa ko. Niyagan ako. Nagalubaw ako kasi. Nag-iisa lang ba yun? Isa lang. Ayun, shoutout sa mama ko tsaka sa girlfriend ko. Ayan, taga-Hermosa. Shoutout sa asawa ko, pakainom na sana yung manok ko doon sa bahay. Shoutout kay Danday para masama ka rito sa amin. Ano ba pinito nyo? Cruz family ng Baliwag. Pinsan ako. Congrats sa ating lahat. Dito lang kami, Balangan. Okay. Shoutout nga pala sa Padyak Coronel. Tsaka sa Bisikleta Patrol. Sarap mag-fly. Ito lang po, Balangan. Tayo nakita, no? Uy, happy birthday, Master. Ayan, si Pepito. May request ni Master, tama-tama, mga taga-Baliwag. Sama-sama na kayo rito. At dahil nakarating tayo ng Mount Samat ng mapayapa at nandito ang mga kapatid natin, maraming salamat. Huwag kakalimutan mo na nakasabay sa mga sila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay, Suserti! Hindi mag-skip na nga. Suserti! Yes. Shoutout mga taga-Saber. Saber Group!
Cruz Family! Out! Cruz Family, hello! Hi, San Diego. Maliwag University. Mga taga San Diego, kay G at kay John. Mabuhay family. Yan, sabi sa akin. Seven-Eleven ulit. 7-Eleven. Yun, nakabalik tayo sa kanto, 7-Eleven. Regroup ulit tayo rito, pahinga. Tsaka baka kumain na rin pala. At mahaba-haba pa yung biyahe natin. Nasa mga 50 pa to. Hindi ako kumain mula nung nagsimula yung ride eh. Master, saan tayo? Kain na, kain. Kanya ka. Makdo. Makdo. Oh, tara, para malamig, no? Oo. Sa Makdo. Tara. Pagaling namin sa kanto, kanya-kanyang ano muna. Di ba kumain na rin eh. May karinderya. Di ba 7-Eleven. Kami naman sa Makdo kami para malamig. Change plan tayo. Kasi baka matagal kami sa Makdo, matagal order dun eh. Tayo yung karinderya, turo-turo na lang. Mahirap magtagal ngayon. Abuya tayo init. Dapat mga before mag 12 na tanghali, makauwi na tayo. Ito konti eh. Ito, KFC kami. Kapot-pot fried chicken. Dito tayo. Yes, tapos na. Yun, tapos na ang ating brunch. Mainit na. Nakalimutan ko magdala ng arm sleeves. Tsaka ng face mask, ng tube mask. Mainit doon. Mainit na ride. Yun, dito na tayo dadaan sa looban naman para maiba. Bale, kanina yung dinaanan natin sa ano yun, sa mismong main highway. Ngayon loob tayo. Mas mahaba to ng mga 5 or 10 kilometers. Pero mas patag to. Yung kanina kasi kung ngayon natin dadaanan mas mahirap dahil rolling hills yun. Dito patag-patag dito. Ang sakit sa balat nung init ng araw. 10-15 pa lang ng umaga. Buti na lang maaga tapos yung ride namin. Dati nung nag-Mount Samat ako last year, parang alas 12 ng tanghali. Pababa pa lang ako. Nasa Balanga, Bataan pala tayo. First time ko ba nadaan dito? Ah hindi, dati
Pinakaunang Mount Samat po, dito rin kami mga pauwi. Diretso. You don't have to wait. You don't gotta change. Stay on the road. Oh, dito pala yung SM City Bataan. Stay on the road. Parang ako na nakita to ah. Stay on the road. Won't you stay on the road? We're working time. Sa bundok na, doon tayo galing. Parang kanina lang, magpapakahirap lang tayo. Umahon doon ah, kaya hindi na tayo sa Kapatagan. Ayos din dito, medyo relax yung takbo. Just let Dahil it kakakain lang namin eh, at least hindi kami may pacho. Pero mamaya, pagdating sa highway, malamang bakbakan na naman. got the choice. Just let it be. Stay on the road. Won't you stay on the road? Keep doing fine. Stay on the road. Won't you stay on the road? Init. We're working time. Walang silong dito, walang dilim. Stay on the road. Stay on the road. Stay on the road. Won't you stay on the road? You're doing fine. Stay on the road. Won't you stay on the road? Rani! Stay on the Grabe init. I cannot. Traffic pa. Oh my gulay. Dahan. Break time, break time. Yeah. Grabe yung init. Painit pa ng painit yung mamaya. Matanghali na matanghali. 45 kilometers pa. Galing dito. So siguro mga 3 oras ako. Hindi na makasipa na malakas eh. Malakas din natin na. Walang bahay. Hindi na pala yung 7-11 bago. Hindi yun. Yun, lumarga na kami. Grabe init, 11:25 ng tanghali. Kanina, ano pa lang eh. Bago mag-11, grabe, sobrang init. Kaya kita nyo kanina, kanya-kanyang palamig eh. Yelo, tapos lagay sa batok. Dahil konti na lang. Tsaka puro patag naman to, so papadali-dali tayo. Pagkatapos magpahinga at makapag-hydrate, medyo nakabawi ako ng konti.
Nakapagtrangko pa ako panandalian at medyo nakalayo-layo pa hanggang sa makabalik kami sa main road, kung saan mas lalo pang tumindi ang init ng araw. Init! Sa ulo. Hapdi sa balat. Bumagal na naman ang sipa ko at napunta ako sa likod ng grupo. No, salamat. Arko na ng Pampanga. Silang. Pagdating sa arko ng Pampanga sa Lubao, hindi ko na pinilit. Nauna na yung mga kasama namin at kaming tatlo naman na iwan dito. Sobrang init na yung yelo, kinikis-kis ko na sa ulo ko. Nung makapagpahinga ng konti, padyak na ulit kami kahit mainit pa. Kasi mamaya-maya lang, mas lalo pang titindi ang init dahil katanghali ang tapat na nga. Ewan ko na kung tumigil pa sila o nagdire-diretso na. Sobrang init, grabe. Teka, nakahinga mo na ako, init. 31 doon sa Arto eh. 21 mula dun sa Jollibee, PT. Oh, grabe. Mas mag-usap din sa lamig. Grabe init. 41? Kaya pala eh. 41 degrees Celsius pala ang temperature ng mga oras na yon. Kaya pala sobrang init. Basang-basa ang damit ko dahil mayat maya ang buhos ko ng tubig sa katawan at ulo habang pumapadyak. Mga ilang minuto din kaming tumambay, tapos padyak na ulit. Pero dahil sa tindi talaga ng init, hindi pa kami masyado nakakalayo, nagpahinga na ulit kami. Sumilong naman ulit kami sa gasolinahan sa tabi ng highway. At dito naramdaman ko na hindi ko na talaga pwedeng pilitin. Dito nalambot na yung tuhod ko at naramdaman ko na rin yung ngalay ng batok ko. Ang tagal ko din nagpahinga at sinubukang tumayo, pero di pa talaga kaya. Humilata na rin ako sa seg ng gasolinahan dahil ramdam na ramdam ko na yung sakit na buong katawan ko. Maya-maya pa, pinauna ko na yung ibang mga kasama ko at ako naman, nagpaiwan muna. Buti na lang may dalawa rin nagpaiwan para samahan ako. Inisip na rin namin ay palalamob na ang bisikleta ko at ako pabalik sa sarap mag-bike shop sa Pampanga. O kaya mag-grab, o kaya mag-bus. Basta gumamit na yung pinagbabawal na teknik para matapos lang. Naisip ko na ano kaya kung mag-swap kami si Ronnie. Total naka e-bike naman siya. Noong una parang di ko pa kakayanin kasi ang bigat ng e-bike. Pero pagkatapos ng ilang subok, kinaya naman. At yun na nga, yun ang naging paraan para matapos ko ang ride na pumapadyak kahit papano. Pero ang sakit pa rin talaga ng buong katawan ko. Pilit na pilit yung bawat sipang ginagawa ko dyan. Panayang hawak ko sa balakang ko para ma-stretch kahit papano yung likod ko. Pinakamatindi, yung nakapangalong baba ko habang pumapadyak dahil hindi ko na talaga maiangat mag-isa yung ulo ko sa sobrang ngalay ng batok ko. Ito na yata yung pinakamahabang 20 kilometers na pinadyak ko sa buong buhay ko. Awa ng Diyos, nakabalik ako sa sarap mag-bike shop na hindi man matiwasay, ligtas naman sa kapahamakan. Pabalik na kaming MacArthur Highway. Akala ko di na ako makaabot dito ng hindi nagpumapadyak eh. Siguro sa pagod na lang din. Saka sa init ng araw. Malapit na! Ano naman, sumasak na naman yung batak ko ah. Pero totoo lang, ang akala ko itong ride na to matatapos sa mga alas 2 na tanghali. Pero grabe, sobrang init kanina. Ayun na. Yung mga kasama natin na una na eh. Malamang wala na sila dyan. Pinauna na namin sila kanina nung nagpapahinga ako sa gasolinahan. Yes! Nakabalik! Hansen na yata po sinang vlog natin. Maraming salamat sa inyo mga content sayang kadagat. Ako'y nabonk. Dami factors eh, pero babawi tayo next time. Kulang din sa ensayo, sa totoo lang. Nakailang bike lang ba ako, puro gabi tira ko eh. Kulang sa hit training. At mula dito sa sarap ang bike sa Pampanga. Huwag kakalimutan. Natakasabihan kasi na lamang sila, mag-comment, like, subscribe. Ay, swerte yan. Hindi mo si Mas. Kasi lang mo swerte yan. Isang salamat.